Papatikim na lang ko naman sa iyo yung mga pampainit sa ating katawan. Tapos literal, makakita ka talaga ng angel pagkakain ka niyan. Dol, kuyugi ko ninyo mukaon o grabe kadako na makabungog na ginabot diri sa Banawa, Cebu. Dol, grabe atong atuon ang isa sa mga pinaka-trending ug sikat na pongko-pongko street foodan diri sa Banawa. Ginadayo gid sila maski tagalayo diri sa syudad, moari gid sila para tilawan gyud ning pongko-pongkoa. Ug ako ipakita sa inyo nganong areon man gid sila kay tungod sa ilang gina-offer na perti daw kuno makalilisang o makabungog na mga street food pongko-pongko gikan silang ginabot. Ito lang comment ko, wala nang iba. Higante. Sa ilang adobo ug uban pa ang syempre ang nakanindot pud ani unlimited sibuyas, unlimited bombay ug mo na tong giapas. Kailangan talaga si Togi maligo talaga araw-araw ng sibuyas tsaka suka. Ayun ganun siya. Mong tanawan ning video aron tultulan ta mo ug mukaon taglamian diri sa Banawa, Cebu. Let's go. So nara diri sa Four Angels Pungko diri sa may Paseo Arcenas, Banawa, Cebu City. So atbang na gini sila sa Abaca Baking Company ug Ayame. So sila rin nanindaw ginani na makalilisang o makabungog na mga kabe. Pwede ba ta mukaon ani pero kanay saraman. So ako ipakita ninyo ha tanaw ang sinaa. Nakanindot ani do butang siya sa isa ka dako nga basket container. Sa isa ka container gibutang diya mga laman loob, mga unod. Naa sila ani no ginabot og grabe kadako ani do. Puro ginabot diya na part tanaw puro ginabot tapos dira puro ni mga part sa lubot daw kuno ni ay sumpay sa lubot. Kaya hindi mo mailan na lubot kay ilan ang gitunga aron mahiwa aron maluto sa ilawom. Ihiwa na nila ang tunga para maukab maluto ang ilawom. Tapos sila ni murag kidney siguro niyo. Grabe kaon na ning asin siguro ning babuya kay perting dako asin kidney. Mo ni ang atay ni baboy perting tuma kay sige tagay. Ug naapod sa ani mao ni ang part mga tungol diri ikaduhang container na diri ang manok, na diri ang tungol sa stomach area. Syempre napod siya paa, napod siya kanang murag backbone or mga ug syempre liog. Tanaw lang mga liog perting dagana ug naapod sila ni makabungog na pork chop grabe ka idol. Syempre chicken skin, chicken skin. Daghan kay ng chicken skin, ganahan ka. Breakfast meals nila na diya ang longganisa, na ang ham, chorizo, hotdog, chicken proven na sila. Naapod sila aning nguyong crab meat. Napod spikas chicken pat. Nahawa ko idol. Meatballs, ilahan na meatballs. Lumpia na makabungog, dynamite. Naapod sila yung dynamite dol. Oh grabe mo ni highlight. Unlimited bombay dol. Libre ng bombay, mabungog ka ana hatod manimaho inyong kwarto niya gabi kaon lang ka ng bombay pagtagbaw ka. Ug syempre naapod sila lumpia toge, nahurot nila lumpia toge gipakyaw na mo. Ay sorry. Hi ate. Hello. So may lang kan-anan mo nilang mga puso o na sila puso diri na gwapo diri nga vlogger nakaari na. Oh, gwapo na pati lang na akong gamay. Sunod kinahanglan lang table diri, tapos sila table diri hugasanan. Table dito, hayahay ra kayo. Pwede sa ka mag-table sa gawas. Sama na ni Cubs Chester o nakaon gid siya giya-iyara. Oo, tanaw na itong tawahan na bing nasaag man yung taga-Pampanga na tani. Grabe ka ang tawa na taga-Pampanga na saag man diri. Siting kanlas, nagunsa man sa diri sa Cebu. Inanay sa kadalo, mukaon o ginabot ha. Sige lang, ato try dool niya kung pwede ba siya mukuyog sa ato ang mukaon. Kung kinsay mas lami, mukaon o ginabot. Tara, mag-order na ta. Tagpila man na imong ginabot? 80 or 100. Depende sa gidakon. Depende sa size. Kadto kay makabungog man, pila man to? Murag dako ano kayo? 100 gyapon to inato ko dako. Grabe no. So ang pork chop nimo tagpila pod? 80. Tag 80 pesos ra ang pork chop. Nice. Ang tawgi? Tag 3 ang tawgi. 3 pesos ang tawgi solid ra. Pero unlimited ra Bombay. Nice, okay ra. Ganahan sa ko sa imuhang chicken skin. Tagpila po to? Tag 25 sir. 25 pesos ra. Ang sa may mo oras tig abli diri para makita ning mga isa ka kuan, mo sa isa ka hunusan. 12:30 to 11 PM. So 12:30 to 11 PM mo diri kada adlaw. Oo sir. Adi Sunday, mostly Sunday sir. So Monday to Saturday ra mo. Oo sir. Grabe excited na ko te. Mga tanan ako last ba. Kaning mga customer nimo diri makalakaw pa kun nay magbalik-balik. Magbalik-balik pa mangyapon sir. Okay ra lang tuhod. Okay ra man sir. Okay safe ra gid. At least na encourage ko. Salamat te mo order na ko. Kalakaw pa. Ato na ikaw.
syempre. Manganta mga Cubs! Manganta na po mga Cubs! Oy, Ayun, syempre, nanasan akong idol. Si Grabe. Team Canlas TV, si Cubs Chester. Welcome to Cebu again. Thank you, Idol Food Trip, and thank you na binalik mo ako or pinakita mo ako ulit sa channel. Of course, sayang kasi yung hairstyle natin eh. Sorry. Grabe, no? Ay, ano to? Opa. Opa ba yan? Sige. Yeah. So thank you so much sa Okay. pagpunta mo dito. Syempre, dahil nandito ka na naman sa Cebu, so papatikim na lang ko naman sa iyo yung mga Eto. pampainit sa ating katawan. Bibigyan mo na naman ako ng mga nakakagulantang sa size na para mga putok-batok. Laki, no? Yan naman, ang laki. Ayan. Ito lang comment ko, wala nang iba. Higante. Straightforward. Oo, higanting ginabot. Dahil hinawakan mo na, kainin na lang Ay, natin. ganun pala yun. Pag natutukan na. Oh. So excited ka na. Exciting. Excited, Ilang excitement. Lahat na nakaka-excite. Grabe. Ito na. Parang pang ilang beses mo na yung kinain? Unang beses pa lang. Ganun ba? Sige. Nice. Cheers. Unang beses. May Vodka. nagbe-burst sa loob pero malutong. Nagbe-burst na parang nakaka-guilty na mantika pero yung tunog, nakaka-enjoy. Wow. Cubs Solid. Chester, the OG, ang galing-galing na food vlogger to. Idolo ko to. Grabe ka naman. Watch out mga idol, next week, inana na akong buhok. Intindihan mo yun? Gagayin mo yung Grabe boko. Pangalawang. Tingnan nyo po pag ilang araw lang, ilang linggo, baka damayin ko yung boko niya. Sige, ito yung ginabot. So, siyempre, sikat sila dahil sa pagka sobrang laki na kanilang ginabot. So, yan talaga yan. Pero ang tawag dito sa lugar na to, pungko-pungko talaga yun. Punggo-punggo talaga yung tawag nila. Tapos, literal, makakita ka talaga ng angel pagkakain ka niyan. Kasi for angels eh. Tama. Yun naman. Safe For lang, angels. safe lang. Tingda dalawa tayo. Wala namang angel. ibang sabihin. Walang ibang ibig sabihin. Wala naman. Angel talaga pa. May kakainin pa tayo eh. Oo nga. 4 na angel, tigda 2 po kami. Tapos ito naman yung sa amin is tawag natin dito is pork chop na mascara. Parang Pero ang laki din, no? Laki din. Para Grabe. siyang paa mo. Kasi kung maskara to, ang laking baboy nito. Sige na nga. Mabawasan ko lang sana eh. Sorry. Bawasan mo lang ng Ano konti. natin? Ito. Ayan. Ayan, palitin lang natin. Laki yan. So, Cheers. oh, mantok. Ang papalutong sa kanya yung breading niya. Mabreading talaga siya. Pero yung balat kasi sa ganito, medyo syempre, minsan may ano yan eh. Matagal yan palutongin or palambutin eh. Yung mismo balat totoo. na ganito eh. Totoo. So, babawi ka ngayon dun sa kinakarne niya, tapos i-breading mo na lang. Para may crunchy feels pa rin siya. Tama. Tapos pwede mo ba akong turuan yung sinabi napanood ko sa video mo na kutsara ni di naubos? May kutsara na. Ito yun! Ay, yan. No, Sige kukuha ba? ka ng Sige, hindi ko piraso ng kutsara. Okay. Ngayon. Ayan lagyan yung mo kutsara. At ito yun, ito yung kutsara mo. Oh. Gawin, ganyan. Oo, tapos? Napakita natin sa sausawan mo. Sige. Kutsara siya, Ow! pansasandok mo nito, tapos mauubos siya. Ano yung kutsara? Galing ah. Sa'yo kutsara, sa akin parang Tandok. grabe. Try natin ah. Yung sa akin, disposable, natapon na. Effective. Gandang idea yan ah. Kutsarang nauubos yun. Yung sa akin, disposable, agad tinapon ko na. Nandito na sa bibig ko. Galing. So, ito yung pork chop natin. Hindi mawawala talaga yan pag pungko-pungko. Dito, of course, di ba? Nakikita ko nga yan lagi. Ayun, meron tayo ditong toge. Gusto mong kumuha. So, ito yung toge. Hindi talaga mawawala si toge dahil iconic yan. Yung mga lumpia, no? Oo, Napaka-classic, no? Tapos, kailangan talaga si toge maligo talaga araw-araw ng sibuyas tsaka suka. Ayun, Yan. ganun siya. Maligo araw-araw si Toge. Ayan. Oo. Tapos, naging refreshing yung lasa nung Oo, nilagyan ng tama. suka. Kasi Ganda. pinaliguan ng suka. Ganda. Idol, last bite na tayo. Yung ultimate idol sushi. Ayan! Ultimate Idol Sushi. Okay yun. Nag-worry siya eh. Akala ko, ano eh. Na-miss ko yun eh. Uy, Ito dumaan yan. na naman si Butterfly. Ayun. So, sa idol sushi, alala mo pa? Ayan. Buklatin mo. Oo. Hatiin, Kukunin biyakin yung ang kalate. puso. Ayan, biyakin natin ang puso. Lagyan mo ng Heartbreak. lagyan mo ng piraso na. Oh. Ito. O lagyan mo ng ginamot para yung puso ma-cardiac arrest. Hello? Sorry, hindi naman. Hindi ginamot. Ito, ginagamot. Ginagamot natin. Tapos lagyan natin ng Lagyan natin ng sausawan na sibuyas, sibuyas. crab meat, kahit ano. Oo, ikaw na bahala. Tapos sushi pinaka-idol natin, yung sili na may ka. May tangkay. Oo, ito. Yung anghang nasa Idol. tangkay.
Ayun, no? Cheers, ang laki niya, bahala. Parang unfair to, may tangkay ah. ang laki. Okay, nakain yan, tangkay safe yan. Hindi naman yan Hindi yan tutubo? Oo. Sige, cheers. Grabe. Ang tangkay? Yung tangkay talaga dadala dito eh. Kumanghang dito dahil sa tangkay. Ardo, thank you very much. Nag-enjoy ako sa mga pagkain binibigay mo dito. Thank you din, papunta ng Cebu. Isang karangalan, isang Cubs, Chester, Team Kalat TV. Pumunta dito sa Cebu. Maraming salamat. Kahit nagsasalita akong may laman na aking bibig. Sorry. Mga idol, please ayaw mo kalimot og follow and subscribe. Team Canlas TV po sa YouTube. Ang galing niya na food YouTuber dito sa Oy, Philippines. thank you. Magaling ka rin naman. Ang dami niya na pong videos at followers. Solid. So kalimot also follow ang iyang Facebook page. Kaya gabi ka solid iyang mga videos dito. So mo to, hanap na po taglain na food trip. Hindi ko maintindihan. Hanap naman tayo ng ibang food trip. Ayo, maghanap tayo ng iba pang food trip. Tara! Sige, let's go!